mabuhay, Luzon, Visayas, Mindanao, Mega Manila at World. Ako po ang inyong lingkod, Snowbadwa. At uh, yeah, matagal-tagal po kaming nawala ano, dahil naging busy po tayo. Buti nga po yung ating kaibigan at yung guest natin tonight ang nag-remind sa atin na, oh, bakit hindi tayo nagkakaroon ng live? Okay, so here we go. Marami po tayong topic na pag-uusapan pero pabatiin ko po muna ang ating special guest. My ever approachable and dependable kaibigan, no? Friend for life. Boss, Homer Saison. Boss Homer, magandang gabi sa iyo at welcome sa ating show tonight. Boss Homer. Magandang hey, Welcome to... Yeah. Uh, can you hear me? Yeah, I can hear you. Kaya lang medyo naglalag yung... Song. Can you hear me, boss? Yeah, I can hear you well. I can, I can hear you. Can you hear me? Boss Homer? Yes. I, yeah, I just want to make sure kasi in my last two podcast okay. sa ibang mga platform may eh, nagproblema yung audio eh that's why i'm using this uh, wired connection instead the air, instead of the airpods okay. pero marinig mo ako yes yes definitely definitely medyo ano kasi oh. eh, no medyo naglalag yung signal niyo dito sa America talo pa namin kayo dito sa Pilipinas But anyway, Boss Homer, maraming maraming salamat sa iyo and uh, I'm so happy no? yes. uh, magkasama na naman tayo tonight. Okay, marami tayong pag-uusapan. Let's start off with uh, the finals between uh, Bacoor City Strikers and the Pampanga Giant Lanterns. A lot of people are saying that this is going to be a walk in the park for Pampanga. Have you seen the game, Boss? And have you read the story that I wrote sa Spin.ph kahapon? I saw, yeah, definitely read your story and saw a lot of video clips sa, ano, sa YouTube. I wasn't able. Ah, uh, Homer. Boss Homer. Uh, boss Homer, medyo nawawala ka ng signal. Nawawala ng audio. Uh, siguro nagfa-fluctuate yung ano mo. Yung masyado kasing high-tech yung iPads mo eh. No? Yung AirPods mo. So, <laughs> so, uh, wala. Wala ka audio. So yung gadget mo, Boss Homer, ang mukhang nagkakaroon tayo ng problema, no? Pero teka lang ha. So ito kahapon, no in case you still don't know, nanalo po ang uh, Pampanga over the Bacoor City Strikers, ano? Um fifty eight no? Uh, not without uh, eh an extra curricular activity. Ay, hindi ko mahal. Yeah, okay na, okay na, okay na, Boss Homer. So, may nagkaroon ng konting kaguluhan ano dun po sa 28.2 uh, second mark ng third quarter. Pero ito, Boss Homer, um what do you think of this matchup? Pa uh, yes. Sa tingin mo ba si na ito for Pampanga considering that you know, tinalo na nila yung Nueva Ecija and some other highly touted teams sa MPBL? Yes, I think it's I was just uh, based sa base sa nabasak ko sa story mo and then some of the highlights I've seen. no and also I've followed the uh, giant lantern I've written about them extensively during the regular season when their record was something uh, around 23 and 2 yata when I wrote about them uh, um anyway ang galing they have they're very diverse you would think na oh, reliant lang sila kay Balti pero marami silang weapons. Hindi pa nga lumaro eh si Arwin. So based on your article, hindi pa nga lumaro si Arwin, Ar Arwin Santos because of uh, recovering from a flu. And you know, uh, very creative ang opensa ni Governor uh, Delta. So I think this game, this series is over. Eh, lalo na kung makukontain nila si Marky e. and uh, you know, maraming shooters ang uh, Giant Lanterns nakita mo si you, you were there, yes, so boss. how was the crowd like? Alam What mo, did you mean na sinabi mo very intimidating? Uh, um, alam mo yung crowd talagang makikita mo yung parang reminisce dito na mga NBA games eh, no? na talagang very supportive sila dun sa home team. Ayan, makikita mo naman dun sa video Boss Homer no na talagang uh, yes. ka ang magiging maselan lang kasi dito. Eh uh, sa ano ano no, Boss Homer is yung siguro konting physicality o siguro yung mga uh, tendencies ng mga kalaban ng visiting team, 'di ba? Nasasaktan yung mga players, <laughs> 'di ba? Eh mukhang magkakaroon ng problema with the home team, no? Uh, with the home fans. So, yan yung uh, gusto gustong ipa-contain nitong uh, si uh, Governor uh, Delta Pineda. Doon nga po sa officials ng uh, sa mga game officials nito pong MPBL. Pero ito magandang tanong natin sa mga viewers natin, Boss Homer. Now, with the yes. crowd, no nakikita natin, with the support no ng mga pampanggenyos and oh, hopefully this coming Saturday yung mga taga Bacoor naman sa kanilang home team, dapat ba yung PBA mag adapt na rin ng regional format kasi hindi na effective talaga yung commercial eh. 'Di ba, Boss? Una, ano pa alam ko sa Blackwater? 'Di ba hindi nga ako bumibili ng Blackwater. water? Ano pa kaya ko sa Terra Firma, hindi naman ako sumasakay sa Terra Firma, wala naman ako nakikitang showroom ng Terra Firma. 'Di ba? So, yung mga viewers ko natin, comment lang okay sa baba, babasahin namin at pagre ako kami ni Boss Homer dyan kung dapat bang ang uh, PBA po no, na number one league sa bansa ay mag-adapt na rin no ng uh, regional format. Okay? So, yan 'yung gusto namin malaman sa inyo kasi and uh, Uh, ang tanong ko, next question ko is, uh, sa tingin nyo ba magiging doable ito for the PBA na gagawin nila at uh, magiging magastos? Pero ikaw, Boss Homer, no, um, nakatuto ka sa NBA and once, naging, kung hindi ako nagkakamali, naging official ka rin sa Cebu, kung saan nagpapalit-palit kayo ng mga court, no, kung saan naglalaro. Tingin mo ba kaya gawin ng PBA yan? Siguro parang ano lang eh, no? management lang eh, no? na kung saan iigot yung mga teams para hindi magastos, di ba? Yes, kaya yon. The, PBA definitely has the logistics to do it. Kung naalala mo, during, after the last conference, before they took on a seven-month break, the PBA announced na malaki silang kita somewhere in the province of like 90 million yata, 87. So, they have the money. And tapos, mas ang... Most of the teams, lalo na sa MVP and SMC groups naman, uh, big uh, Fortune 500 corporations, yun, logistics kasi may logistics. So kasi yung PBA or any other league for the fans to be as engaged and enthused kagaya ng mga fans sa Pampanga, what you need is the element of emotional investment, di ba? na invest ka na oh talagang nagsusuporta ako gaya nga ng sinabi mo na you know um, Blackwater ano pakialam mo sa Blackwater sa Terra Firma but if you bring in these games to the provinces na medyo uhaw sila sa PBA, just, yeah, you know, and then regular season, hindi PBA on tour. Kasi yung PBA on tour, uh, hindi naman pinalalaro yung mga ano, di ba? In fact, even TNT, I think, used some collegiate players. But if you bring the actual regular season in the provinces in a sort of home away, home and away format, I think makakatulong yan sa PBA. Kasi kita ko yung mga pictures sa PBA based on what is posted sa spin. At saka nakikita ko yung mga games na... Kasi like, I, I saw some of the games of Magnolia. Walang tao. Walang tao ang arena. So it's a... Uh, but the PBA doesn't seem to care kasi they're making money. And as long as the... Sa, sa tingin nila, basa ang Ginebra is playing, maraming tao satisfied na sila. But you know, for it to grow, it must... The popularity must extend beyond the, the big teams in the PBA. Okay, sabi ni Camomile Espinosa, total, bukang bibigang Hinebra, Ref Magic, pati hindi magsama ang mga may credibility, tas gumawa ng mga video, i-analyze lahat ng laro, i-slow mo yung mga pabor na tawag sa jeans, dapat tapatas, uh, patas, pati yung mga maling tawag sa Hinebra. Okay, but bumalik tayo sa Hinebra topic. Sabi ni Mark Lagaya, matagal na, since nag-disband ng NBA, pinasok na sana ng PBA ang regional format, Uh, regional form of tournament. Sayang yung mga teams noon like Cebu, Manila, Batangas, meron na sana kalaban ng Hinebra pagdating sa fan base. Yan yung ano, no, Boss Homer, yan yung isa sa um, dapat i-address ng uh, PBA, eh, na hindi lang dapat Hinebra ang pinapanood sa inyo. Na, ay, actually, yung Manila Classic nga na sinasabi nila, yung Hinebra versus Magnolia. Boss, hindi na rin ganong karami yung tao, hindi na rin ganong kalakas yung demand for tickets. No So siguro, the PBA uh, should do is start po sila nadali niyang Hinebra Magnolia match na yun sa probinsya. Tapos siguro, alam ko, medyo magastos ito for teams. Tapos yung first game, ilagay mo yung Terra Firma o kaya yung Northport para kahit papano mailalapit mo yung mga teams na ito doon sa mga fans. Di ba, Boss Homer? Kasi it's all about uh, identity and it's all about you know, people recognizing the players behind these teams, di ba? Yun yung... Yeah, kasi, boss, kung maaalala mo noong mga 80s, 90s, 'Di diba kahit yung cycling nun, kilala Placido Valdez, 'di ba Carlo Gieb, all yes. because na humanize, na humanize yes. sila sa media. 'Di ba? Yung nakilala, 'di ba? Alam mo 'yan din yung naging ano eh. Hindi naman sa na, nagbubuhat ako ng bangko boss. Noong time kasi na nasa PBA pa ako, even sila Belga, even yung ibang mga players na dati hindi kilala, ginagawa namin ng story kung ano siya sa bahay, kung paano siya uh, Uh, makitungo yes, sa mga... Yes, yes. Di ba? That way, napapalapit mo. Walang pinag-iba sa mga artiste. Eh. Di ba, boss? Tiga mo si ano ngayon. Si Andrea Barriante. Sikat na sikat ngayon. Why? Kasi lagi isang topic eh. Yes. Lagi isang issue ngayon eh. Di ba, boss? Boss Homer? Anyway, so going back, medyo, yes. medyo static. Going ito. back, Yes yeah, boss, yes boss Homer. Medyo static lang yung audio mo ha. so siguro after natin pag-usapan itong Pampanga ayusin natin ng konti yung signal mo, no? Um, anyway, um, so yeah, what do you yeah. think of this matchup? Uh, boss uh, Homer, I'm sure hindi mo gaano kabisado pa ito. But then again ang isa kasing lamang dito ng Pampanga, is, Ang lakas ng backcourt nila, boss Homer. Tapos may play talaga silang ginagawa, tapos ambibeles, no? Pagkuha pa lang ng bola, bababa na agad, no? Tatakbo na agad sa opensa. No, ang ganda ng ball movement nila at ang isa pang lamang ho nila, even their big man are dribbling and distributing the ball, no? Justin Baltasar 'di ba? Uh, Ayun, papasok na sila Arwin Santos. Sinasanggalang ang lakas eh. Uh, boss Homer. So, talagang uh, and apart from that, yung kanilang um, big men 67, meron silang 66 eh, itong kabila. Six, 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 si AJ mo uh, si AJ mo eh, uh, lang yung matangkad at 66. 'Di ba? So tsaka si Tito Jaime 64. So doon pa lang sa ceiling pa lang tapos magtataka yung coach nila no si uh, coach Aldrin Morante, kumbaga overpowered daw sila sa rebound. Eh talagang mahihirapan ka because height matters pagdating sa basketball, 'di ba, Boss Homer? Yes, Kaya height na? is might. Uh, kagabi nga, Snow, Uh, UP out rebounded Ateneo 60-43. Oh. And that allowed uh, that allowed UP to have more bites at the apple, second chance points, uh, opportunities I mean. Uh, so yun napaka-important din rebounding. In so far as community play is concerned, hindi ako nagtaka niyan because not only is coach uh, Delta Governor Delta Pineda very creative in offense. Ang consultant niya si Raiko Toromban, di ba? Si Raiko pa nga nag conduct ng mga practices when the governor was out on official business and the Rico Toroman embraces international play which means passing the ball less dribbling engaging the bigs and using the the guards as the flashpoint for the offense so hindi ako nagtaka uh, snow na you know I I was I was even when I was perusing through your report hindi hindi ko pa nga nakita eh, na Uh, Encho Serrano uh, kung anong ginawa ni Encho dahil, you know, that just shows you how deep uh, Pampanga is because uh, hindi pa nga na-mention si Encho Serrano eh. Uh, actually, Boss Homer, hindi naglaro gaano si Encho. Masama yung laro niya actually dahil nga sa galing sila sa okay. Trangkaso. Alam mo, gumawa kami ng story diyan eh yung may Trangkaso eh kung matatandaan mo. Yan on, si Justin Baltazar, si Encho yeah. Serrano, si John Lloyd Clemente and even Arwin Santos. Munti kong hindi nakalaro ng game mo niyan. No, kaya nga lang nakiusap sa atin yung Pampanga na wag na nating ilabas kasi nga po sa baka raw maging uh, issue pa eh, no? O kung ano man 'yon, no? So, iginalang na lang ho natin ano yung kanila pong hiling. So, 'yun nga ano, Boss Homer, ang uh, isang uh, situation sitwasyon diyan is sa uh, hindi nga po uh, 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 Boss Homer na si Coach Shryko even no um, Uh, led no yung kanila pong uh, drills no yung last two practices nila before game 1 si coach Ryko Toroman po ang nagtimon diyan no ang uh, siya pong nanguna doon sa mga practices nito pong uh, Pampanga in the absence of uh, governor Delta no uh, who happens to be the head coach nitong koponan pero sa tingin mo boss over ano maitutulong nitong si Ryko Toroman diyan? Well, okay. Like yes, I said, it's the community play, the allegiance to community play. pasahan the ball, less dribbling, and uh, you know, the, the very, uh, tenets international playing. Ayun, which is how basketball has evolved: three-point shooting, passing the ball. Uh, the bigs are engaged. So, yun. and many other things. Because uh, Toroman brings instant credibility being a former member, the coach of the national team. and other international okay. competition yun, okay. ma yun ang just one of many things na matulong ni Raiko. Okay. Medyo static yung audio mo talaga, Boss Homer, na mag-a-adjust lang kami. May nagtatanong dito, yung pampanga yeah. giant lanterns po ba po pwedeng isabak sa mga kalaban ng mga PBA teams? O po pwede ho ba silang pumasok sa PBA? Ayan, sagutin ho natin yan. Ano, babalik ko kami agad din, Boss Homer, mag-a-adjust lang ho kami ng kanyang audio. Saglit lamang po. I never shy away from challenges. I'm not afraid to take chances. Dito ko kasi masusubukan kung hanggang sangkay ang aking limitasyon. Huwag kang matakot to leave your comfort zone. Life is a sport. You win if you play it well. Just like this game, ang bawat kiss mo ay minaghihintay na panalo at papremyo Dahil bawat card na bibiliin mo, may matutulungan kang atletang tulad ko. Go for gold po Pwede po kayo manalo dyan Ng up to 1 million pesos Pabili lang po kayo May mga sumasuking uh, uh, PCS o lotto outlets Unin yun Makakabili ko yun May go for gold 100 Yung go for gold 100 po Parang may 10 trophy sa taas ah uh, Yeah 10 trophy Tapos bubuksan mo yun Kunyari Hahanap ka ng number doon. Tapos Ikikis-kisin mo naman yung 48 na medal sa baba Dapat kunyari May lumabas yun na 58 doon. Dapat, da, pag uh, kiss-kiss nyo sa baba, may 58 din. Kung baga, parang 50, may lumabas sa 58 sa taas, no, doon sa mga trophy, tapos sa mga medal, sanapin nyo yung 58 doon. Tapos kung ano yung nakalagay na amount, 5,000, 5,000 ang premium niyo Pero kung nakalagay 1 million, 1 million ang premium ho ninyo. nyo. Napakadali hong laruin yan. Um, go for gold. Ito, pasensya na ko kayo, pinaplago natin sa program yan, ano? Uh, dahil gusto natin silang tulungan, dahil tumutulong sila sa mga atleta at uh, isa yun sa mga client ho kasi natin. <laughs> Tayo ang gumagawa ng mga videos diyan. Tapos ang maganda po dyan sa Gopher Gold, sinusuporta ano nila yung mga Filipino athletes natin. At isa po dyan, ang favorite ko na lady triathlete, walang iba kundi si, kundi Raven Faith Alcoseba. Ito siya. For the past two years, I have been at a very important chapter of my life, playing the game that I love. Nothing beats the feeling of overcoming your weaknesses and hitting new strides. I may have fell short of my target sometimes, but i won 't stop until I get there. After all, my primary goal from the beginning is to go for gold Please help me achieve my goal, our goal buy go for gold cards and be part of our success. our pride, our country, our cards. Go for gold, helping Filipino athletes achieve excellence. Okay, so nagbabalik po ang ating programa. Okay, ba, boss Homer kanina mayroon tayong isang viewer na nagtatanong yung bang lineup ng Pampanga Giant Lanterns po pwedeng itapat sa PBA, ha? Sagutin mo nga ako. Alam alam ko dati at some point boss si boss Delta naghahamon siya na ah palaruin niyo kami sa PBA. Sige, subukan namin yung mga teams ninyo. Eh, pero ikaw uh, from your end, ano masasabi mo dito kaya ba? Nako, wala ako. Yes, kaya. why not? Ayan. Yeah, okay, na, okay uh, I I I think uh, yeah. What's in? How about that? So, the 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 old news So anyway, yeah, why not? Lalo that against Blackwater, Terra Firma, Phoenix, those independent teams. I would put my stake on uh, the Giant Lantern. Okay. Eh, when it comes to the big teams naman, ibang usapan yun. TNT, San Miguel, they may be a little harder to beat, Magnolia. But I think the essence here is competition. Na pag mo, fresh blood, fresh competition na ibagsak mo sa PBI, I think it'd be good for the league, di ba? And then, given also the personality, Governor Delta is a giant personality, so, so maganda yon. And then you have the other elements of you know former PBA players coming back as a guest team members of a guest team and then uh, Justin Baltazar so yeah uh, why not uh, no kita natin ng Gilas ng uh, what you'll call it Giant Lantern so i think they will be able to acquit themselves well in the PBA as a guest team pero ito boss homer sabi ni Ryan Reyes pwede naman willing bang magbayad si coach Delta ng 500k to 1 million sa bawat players para maging competitive yung team niya sabi naman ni Riley, hindi nga nila ginawa sa Converge eh. Uh, sabi naman ni John Constantine Legaspi, um, walang pera yan para makasabay dyan. Okay? Mayaman but not on the RSA level na billion dollars ang pera. Ito, ano masasabi mo dyan, Boss Homer? Mukhang uh, hindi alam no ating tropa pits. No, yung uh, uh, kakayahan at ginagawa nitong si uh, Governor Delta Pineda. Si Arwin Santos nga ako, nakukuha niya eh. Si Justin Baltazar nga po, hindi lumalaro sa iba pero nananatili ho sa kanya. So, meaning to say, pag inalok si Joseph Baltasar ng 420 ng ibang mga teams, kaya'n tapatan ni Delta. Di ba, Boss Homer? Yes, and not only that too. Uh, people need to understand uh, snow na if you are a guest team, the PBA does not have oversight sa budget mo. So, it doesn't matter. You don't have to pay max or less than max sa mga players na you know, you enlist to join it as a, uh, in the league as a guest team. Kasi hindi sila full-time member. But in so far as the capacity to pay, meron naman. Hindi naman natin ma, as you pointed out, Justin Baltasar could have played, could play in the Japan B League, in Korea, once his... Uh, Boss Homer, nawawala ka. Nawawala ka. Medyo nawala ka na naman ng signal. Boss Homer. So, <laughs> you, Yeah, you were talking about Justin Baltasar na, no? Yeah. Oh, how about that? Yeah, okay na, okay na, okay na. Medyo static. Yes. static how about that? Sta, sta static lang talaga yung audio mo dyan, ano? Uh, maybe it's because um, na oh, uh, nagkaroon oh, ng slow start yung... Not better. Oh, hindi, yung computer mo siguro, baka nag-slow start yan eh. May mga ganyan eh, di ba, napagkakataon. Pero yeah, you were mentioning Justin Baltazar. so, do. nababayaran ni Delta to, di ba? Kaya nga si Justin, nung na-interview ko, may ilalabas ako ng story pala sa spin, ano, regarding uh, uh ito pong si Justin Baltazar. Kung saan tinanong ko siya, Justin, bakit ano ayaw mo pang magpa-draft? Ha, sabi niya hindi masaya pa ako dito. Eh, eh papaano yung financial mo? Hindi nabibigay naman po ni Delta, 'di ba? Kasi isa sa pinakagalangting uh, um team owner talaga no sa basketball eh ito si Delta, 'di ba? Masasabi natin na hindi ganoon kalaki yung yung ano niya, yung balon niya ng pera kay Ramon Ang pero maliinyo, 'di ba? Eh, 'di ba? Kaya niya ibigay yung gusto, 'di ba? Oh, malay nyo, di ba? Malay nyo. Baka nga may swimming pool ng coins yan si Delta Pineda, di nyo lang alam eh. Di ba? Okay, so, so yung issue ng pera, yes. yung issue niya kay Delta. Di ba? Si Arwin nga po, nasa PBA na, pero bumaba eh. Si Encho Serrano. Oh, ilan ang binigay dito, boss? Yeah, he... na? Phoenix. ah oh, ng Phoenix. Magkano yung inalok yes. sa kanya? 280 ba? Yung inaalok sa kanya, pero tinalikuran niya, pumunta siya sa Pampanga. O kayo ho yung player, yes. kayo ho yung player na hindi inalok ng mas mataas do sa inaalok sa PBA, uh, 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 umalis ho kayo sa PBA, di ba? May ano yon, may rason, di ba? asa PBA ka na, alis ka pa, dali-dali magpaalam, boss Delta, dito po muna ako, pwede po ba? Ito nga pong si ano eh, boss, yun yung magaling na shooter ng letran? Si Kurt Rayson eh, o, oh, di ba? Pinaglaro yeah, mo na sa... Yeah, he we went 4 of 4 from 3 point range kagabi, di ba? Walang mintis. Galing, partner. Pero yun nga, ibig ko sabihin, di ba? Si Delta naman kasi, pag sinabi niya na sali ka, pag hindi ka pwede, dito ka muna, parang yung letran, di ba? Sinabi niya na sa letran po muna ako, o nagpinayagan siya sa letran muna. Di ba? Nasa sa player yan eh. Pero syempre, kung monetary, uh, monetary uh, matters, money matters yung pag-uusapan, eh syempre, nasa pag-uusap din yan. Pero eto ah, may nagpasok, sabi nga ni, ano, ni Ray Lim, yung daw bang Converge, hindi nila kayang bayaran. O, Boss Homer, ikaw muna magsalita. Yung Converge, di ba, nangihingi ng 900,000 si Ahan Misi, nangihingi ng 800,000 itong, uh, di umano, itong uh, si uh, uh Teng, pero hindi binigay ng Converge. Does it mean walang pambayad ang Converge, Boss Homer? Oh, sa, I, can only speak for the Ahan Misi thing, no? Um, hindi naman sa kulang sa kapasidad pagbayad ng Converge, It's just, it was about a matter of principles sa kanila when, uh, when they decided to let go of uh, Maverick. Kasi may allegedly, may nag-offer na daw sila. They gave him a nice offer. Bumalik si ano, nag, nag leverage daw, allegedly, yung offer ng ibang team. So it was, it, it came down to a matter of principle for converts. Now, you know what? Kung ayaw mo sa amin, if you just want... Boss Homer? Nawala ka na naman ng audio, Boss Homer. Nawala ka na naman ng audio. So, ayan, ayan, Okay na, okay na. Okay na, go ahead. Yes, yes. It's just a matter of... Oh, Oo, pasensya talaga, Snow. Okay lang. Okay lang. Yeah. So, I don't think it's the capacity... Hindi yon sa lack of capacity to pay. Yung kayahan ni si it boiled down to you know, a matter of principle for Converge. Na binigyan ka na ng offer, we came, you came back twice, we, you know, we increased the offer, and then tapos, you know, palagi na lang na, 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 you wanted more. So, sabi nila, well, enough is enough, we're gonna move on. So, that's exactly what happened. Pero, kung tutuusin, kung talag, if, if Converge had really wanted Ahan Macy badly, they would have put up the money that was needed to keep him. Correct. So, yun lang. Correct. So, kumbaga prinsipyo lang yun, hindi yun. Hindi pa diba? underestimate. Uh, actually, alam ko, yes. hindi, hindi, rin nakuha ni Ahan Misha yung 900,000 na gusto niya dun sa Converge. Eh. Uh, yun yung pagkakaintindi ko. hindi ah. Ay, sa Hinebra, hindi rin 900 yung nakuha niya. Pero, yun nga lang, ang Converge, oh, tama naman yung kanilang ginagawa. Eh. Diba? What? Uh, rules is rules. Pwede kami lumagpas ng konti. Pero kung deserving mo at nanghingi ka ng 900,000, ibibigay namin sa iyo 'yan, 'di ba? Pero sa ngayon, yung laruho ni Ahn I think deserving na niya 'yung 900. <laughs> dahil napaka-hyper from the outside eh, 'di ba? Pero at that time kasi nung nagne-negotiate sila, 'di ba? Uh, hindi pa nakikita ng Converge yung value na yon. Pero sabi ko nga po sa inyo, may mga ibang player sa Converge ang nananahimik kasi binigay po yung gusto nila. So it doesn't mean na ang Converge po walang pera. Okay? So yung Converge po, talagang iginigiit lang ho nila yung what the player deserves. No, and kung ayaw ng player, edi eh ayaw din namin sa Ang mali lang ho sa Converge, no, sana nanonood po sila sa atin ngayon, is eh sana the next time na hindi ho kayo magkasundo ng player ninyo, huwag nyo hong bitawan ng basta-basta. Kasi magiging president yan eh. No, pagmumulan po yan ng, oh, ayoko na sa Converge, sige, manghihingi ako ng 1.2 million, sure ball ako, hindi nila ibibigay. Bibitawan lang nila ako. 'Di ba kaya nga po yung ibang mga teams eh, gusto eh, naalala niyo si Benji Paras back in the 90s. Gusto niya lumaro kay Jaworski mga 1991 'yan, partner eh. 'Di ba? Tapos na yung kontrata niya with Shell. Yeah. Naalala niyo 'yon? Tapos na yung kontrata niya with Shell pero hindi ho siya binitawan ng Shell. Ina-exercise ng Shell yung rights sa kanya. 'Di ba? To the point na after 3 months, kung hindi ako nagkakamali, bumalik ko si Benji Paras to again play for Shell. Kasi that time si Benji Paraso oh, gustong lumaro for Robert Jaworski dahil natuwa siya eh. Di ba? Nung uh, Beijing Asian Games, naging coach niya, gusto niya maging mentor. Naalala mo ba yung time na yun, Boss Homer? Uh, nababasa ko na yung mga article. Yes, yung mga yes. article mo nung pag nagpupunta ako ng Cebu eh. So, yan dapat yung ginagawa ko <laughs> ng Converge. Di ba? Huwag yung i-release yung player. Hayaan nyo sila. Kung ayaw nila sa inyo, eh di ba hala sa buhay mo. 'di ba? Uh, eto boss, may isang tanong dito. Yes. Uh, yes, boss. Yeah, you were saying something, boss. Boss Homer. Yes, mabait yung GM ng ano, IT manager ng uh, um, Convert si Jacob Jacob Blau. Kasi tinanong ko siya about uh, Miller, yung import na ni-release nila sa, sa, TNT na walang compensation, nothing, just release them. So sabi niya, it was just for the love of basketball na you know at saka naawa din sila sa import na hindi naman namin ginamit why we were not gonna deprive them to make a livelihood Correct. but some, sometimes it's good no but sometimes uh but sometimes when i don't business is cutthroat you know sometimes you have to be cruel in order to be kind Correct. so yun ang uh, yun lang ang masay ko dyan sa aspect na ganun na Tama. releasing the right of a player without compensation in terms of traffic or Any other stuff? Tama tama tama, Boss Homer. Okay, ito um next ka uh, message natin dito, sabi ni Raymond makakapagaling kung magsasamahin lahat ng Kapampangan sa isang team uh, ng PBA like Converge, kayang-kayang mag-champion 'yan. Uh, ano tingin mo dito, Boss Homer? Sa pinupoint point out na ito yeah, ni Raymond? Yeah, they will I don't know about being champion, but they will be really formidable kasi maraming, you know, I think Baro uh, hindi si Baro kasi uh, besides Justin Balthazar and Arwin Santos. You know this more than I do. So, maraming tagapampagan na nasa PBA ngayon, di ba? Oo. Si ano, kahit si Because? Calvin Abueva, kahit si Calvin Abueva, di ba? So, uh, ano yan? Yes. Kaya nilang bumuo yes. so, Si, si, ja si Jappet Aguilar, ayan, bata ni Delta yan, di ba? Si, uh, yes. ang daming nila partner, di ba? Di ba? Uh, actually mara marami pa po silang Kung sa sundalo Ang dami yung nilang mga bata pa Na po pwedeng um, uh, Ilabas Any moment now Sorry hindi kita Hindi <laughs> ko na ibalik agad yung mukha ko Okay sabi ni Vince Sotnas Marami sir Daming reserve. reserve Marami sila Sabi ni Vince Sotnas Susunod din ba sila Abueba at Sanggalang Sa Pampanga O Converge Ni Delta Gusto nyo ng tamang sagot Totoong sagot <laughs> Hintayin nyo. Di ba, pinost ko na yan. Si Arwin nga eh. Di ba, Boss Homer? Nauna na eh. Di ba, Boss? So, hindi humala yung yes. mangyari yan. Hindi humala yung mangyari yan. Anyway, so, uh, ang game to po ng uh, finals between na uh, ito pong uh, Pampanga Giant Lanterns ni Governor Delta Pineda. Nakapula pa siya. O, oh, given kay Magkano kayong jacket na ganyan ngayon, Boss? Uh, at saka nito... Ano? Di ba, diba? Matching. Oh, matching yan eh. Talaga iba yung fashion statement din itong si Governor Delta eh. ba? Diba? So, ah uh, ano po, ano? ah uh, ang uh, game 2 po nila will be on Tuesday. Sa Pampanga pa rin yan, Boss Homer. Okay? So, and then yung game 3 nila, lilipat na po sa Strike Gym dyan po sa Bacoor this coming Saturday din. Okay? So, magkano ba yung ganyang given siya na suot itong si Boss Delta, ha? <laughs> Sine-search ko ngayon, eh. Okay. Anyway, Boss Homer, lipat tayo sa ibang topic. Pag-usapan na natin, ito pong si Coach Tab Baldwin. No? Sa tingin nyo po ba, siya po'y AIS? Yes. Na-interview siya ni Boss Homer. Basahin nyo yung top story natin sa spin ngayon. Alam nyo kami ni Boss Homer, pag kami ho nagsulat, palitan lang ho kami sa top spin, eh. Di uh, mga pang ganyan lang yung kalidad namin. At yung mga nagsasabi yung wala na ako sa spin. Ah! Ang dami kong video at saka mga uh, story uh oh. kahapon. Di ba? Uh, Boss Omar? Binita binitawan daw ng spin. I mean, spin is not the same without snow, but I'm, the, I'm and, just telling that um, and Homer, And Homer Saison, siyempre, and Homer Saison. Teka, lilipat tayo kay Tab Baldwin. Baldwin, tapos mamaya pag-uusapan natin si Kai Soto. Asan na to? Nananahimik ito si Kai Soto ha. Ah. Pag-usapan nun natin yan. At mag adjust din kami ng audio ni Boss Homer. Saglit lamang po. Ah, iba ka gusto ninyo magbenta ng scratch it card ha. Uh, ah, 20 pesos ang isa nito. Hmm, kikita ho kayo sa mga cards nila. Ito ho ang detail. Sa panahon ngayon, napakahirap maghanap ng trabaho. Alam naman natin lahat yan Lalo na yung mga nanay na hindi maiwan ang kanilang mga anak at asawa. Sapagkat alam naman niyo mahirap ang mahiwalay sa pamilya. Pwes! Ha, ito na. Pwes, inaanyayahan ko kayong maging reseller ng Scratch It at Go For Gold games. Interesado ka? Tawagan o i-text ang mga numerong ito at bisitahin ang Scratch It at Go For Gold FB pages. Okay, iniintay lang muna natin si Boss Homer, pinag-restart lang ho natin siya, no? So haba para naman no, hindi kayo matagal maghihintay at sabihin niyo puro commercial naman itong programa nito. Ito, pilitin nuna natin gaw gawin ito at least twice a week, no? Ito pong live natin. Magko-question and answer po muna tayo. Pag kaya ko po sagutin, No, uh, ano ba 'tong lumulumalawit-lawit ato na, na incheck sa incheck ko ito eh natanggalin ko lang ho muna. Alam niyo naman ho, no, tinatatag natin ng ng uh, mga pampaswerte ito pong paligid natin eh, Malay nyo, 'di ba? Wala naman namang masama. May mga nagsasabi, ako hindi ako naniniwala sa pungsoy. Eh ako rin ho naman. Actually, wala namang masamang maniwala eh. 'di ba? Eh bakit ho yung SM sumusunod sila sa pungsoy? Napakayaman nila, 'di ba? Boss, 138K K38K yung Red Given G. 138 <laughs> yon, Ganong kamahal yun Yan yung suot na ni Delta Wow ha 138,000 Wow O ikaw Antindi pala ng uh, attire mo Last time Thank you Kuya dela ha Ikaw nag-google ginu ko Hindi ko makikita Sabi ni Ton Grab uh, Prediction and analysis Sa NCAA Final 4 Mga boss D Ako hindi namin nilign up ni Homer ngayon Siguro sa ibang araw na lang Kasi hahaba ho yung program natin eh Okay? And then sabi ni Dieter Panginina ay dosto, may balita ka ba sa expansion team sa PBA? May mga interesado pa ba? Dati oh, sabi dati ni ko yung JNT papasok pero 'di ba yung JNT biglang ewan ko, egol na ata eh. Hindi na nagpaparamdam eh. Yung Chooks to go, dati gusto ko nilang pumasok pero tingin ko yung Chooks to go parang ala na rin home budget eh. Nag-overexpand po yung Chooks to go eh. Kung mapapansin niyo, when I say overexpand, nagtayo ho sila ng mga tindahan kusaan saan saan 'di ba? bibihiran uh, bibihira naman ho yung bumibili. Masarap po yung manok nila. Okay? Kaya lang ho, masyado ko nag-overexpand. Kumbaga, uma, hindi naman ho araw-araw bibili ho yung bawat tao doon eh. Although yun nga, sabi nga nila nagkakaubusan. Eh kasi nga po, ko lang yung niluluto. Pero siguro ako sa tingin ko, ha, tama lang rin yung ginagawa nito pong uh, uh to go na uh, magtayo sila ng napakaraming tindahan sa buong bansa. Kasi nga po, ang dami nilang manok. Eh, yung pong kasi kada araw lumalaki huyan yan. Kada araw pinapakain mo yan. So, saan mo ididispatcha yan kung hindi ka magtatayo ng mga uh, stol, uh, mga stalls mo na makakabenta ka? di ba? Diba? Sabi, ta uh, sabi ni Ton Garabiel, Tom Brown versus Givenchy. Ano ba mas mahal? Tom Brown o yung Givenchy ni <laughs> Governor Delta? Oy, Speaking of Governor Delta nga pala, ha? Um, Nagkaroon ng konting gulo, 'di ba? Parang isinalian ni Lester uh, ni Lester uh, Reyes itong uh, si Justin Baltazar. no? Bagsak na matagal si Justin doon, eh. nasaktan niya eh. Tapos yung isang player ho nila nasugatan doon sa mata, pumutok. Eh nagsalita nga po si Governor Delta sa ating kagabi at sinabi niya na sana daw po yung mga game officials eh bantayan naman ho yung pituhan, wag pong hayaan daw na maging na kumbaga e physicalan kasi nga po pagka mga ganyang regional games syempre hindi mo makukontrol yung crowd diyan pag nagalit di ba ito ho yung pahayag ni Governor Delta yung mga referee natin pag sobrang physicalan na dapat kontrolin nila kagad wag nilang pabayaan ng old. magkakaroon ng sakitan kailangan natin kontrolin yung sitwasyon Okay, so yan ho yung pahayag kahapon ni Governor Delta Pineda. Tapos tinanong din ho natin siya kung uh, sa kanilang end, mag implement po ba sila ng uh, mas mahigpit na security measures. No, sabi naman niya, okay naman doon yung security nila kahapon. May mga security din nadala yung MPBL. So it's just that siguro yung officiating. At sabi niya, uh, bagamat baga yung mga kapwa niya kapampangan, no, eh, nung, kanyang nung kanyang pinigil na, nagsalita siya, eh, niya yung mic. Eh. Sinabi niya, natigil na, hindi natin kailangan ng gulo, lamang tayo. No, tumigil naman ho agad yung mga kapampangan. Tsaka mahirap po kasi dito, No, pagka ho, nagkaroon ng gulo sa venue, may rules po yung MPBL. Alamin natin kay Governor Delta. Pag hindi na control ang crowd, we have no choice. Ang ruling na MPBL diyan closed door, closed door ang game namin. Sa mga kapampangan unang-una, -una, nagpapasalamat po ako sa mga suporta ninyo. Talagang hindi po kayo nagsasawang suporta ng Pampanga Giant Lanterns. Ang pakiusap ko lang po sa susunod, sana kontrolin muna ho natin yung emotion natin give chance ho do sa mga desisyon na referee muna natin. Huwag ho natin kagad involve po yung sarili natin. Okay, so yan yung ipahayag ni Governor Delta Pineda. Tapos si Arwin Santos, oh, kumustahin naman natin si Arwin Santos. Tignan ho natin kung ano ang kanya pong plano. No? At uh, kung sya uh, siya po ba eh available na next game. Okay, so ito ho yung uh, interview natin with uh, Arwin Santos kahapon, kagabi. Okay, so ito po siya ang uh, statement ni Arwin Santos. Alay, hindi talaga natin akala uh, Ina-expect na magkakasakit tayo bigla kasi sobrang viral nga ngayon. In fact, lahat ng anak ko, nagkaroon pati ang sawa ko bago ako magkaroon. Uh, alay, tinamaan. May tiwala naman ako sa mga kasama ko eh. Na alam ko, kahit, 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 kahit wala ako, kaya namin manalo. Kaya mag-champion ang team na to. Kaya ako. Okay, okay, so eto na. Eto na, na si Boss Homer Saison. Ayan, Boss Homer, okay na tayo ha. So, malinaw na. Pasensya uh, na, ha? So, uh, no. okay lang, okay, okay lang. But ikaw, can you hear me? Can you hear me, Boss Homer? Loud and clear. Okay, okay. Yes. So, ayan. So, Boss Homer, naka, uh, ayan, nakausap nga natin si Arwin. Oy, hintayin ho ha? Sa spin.ph bukas, may story ako about Arwin Santos. Ako, dumatagundong yung kanyang statement, Boss Homer. No? So, alam mo, kahapon, nagpunta ako sa Pampanga. Nagsuta ako, eh na na naalala yeah. ko nagreminis ako it. nung time ko sa PBA boss yung ako yung nagkakamera, ako yung nagpi-picture, tapos sa gi-interview ko, ang dami kong nasasagap na mga enterprising stories. Ang dami kong mga napulot na story doon, boss. Abangan nunin niyo sa spin, yung mga nagsasabi yung wala na ako sa spin. Mamatay ho kayo sa buwiset dahil uh, marami ho akong uh, story istoryang inihanda for spin.ph at sa atin po mga readers doon. Okay, punta na tayo kay Tab Baldwin. Yeah, meron din akong multiple sources told me na nang pumunta ka daw ng Pampanga kahapon, naggulo daw ng konti. Dahil uh, namigay ka daw ng scratch and win. Ah, hindi ah. Hindi tayo namigay. Wala ako ipamimigay. But anyway, Boss Homer, lipat tayo kay Tab Baldwin. What do you think of this guy? No, So, uh, mamaya po, yung mga nagtatanong about is converts tanking? Ang dami nagtatanong dito ha, Boss uh, Homer. So, sagutin natin mamaya. Pero punta muna tayo kay Tab Baldwin. So si Tab Baldwin, what do you yes. think of this guy? Na-interview mo siya. Do you think there is sincerity in his statement, Boss Homer? I, you know, he's always been honest to me, Snow. So I can, and tapos ako, I might be the wrong person to ask it kasi medyo bias ako. At um, Tab Baldwin, as you know, Coach Tab had given me unbridled access, di ba? Uh, to him, when I interview him. In fact, kahapon, when I interviewed him, wala na sana ang media availability dahil tapos na ang season nila, di ba? So he had no obligation to talk to the media, to talk to me or to anybody, pero sinagot niya yung telepono. We spoke for almost an hour. And sa tingin ko lang, Snow, I think there is uh, yung mga offers niya na natanggap niya sa overseas. It's tempting because the monies being offered are good sums of money and You know, hindi na rin bumabasa si Coach Bal sa and he would like to have that nest egg. At the same time naniniwala ako at the same time naniniwala ako sa kanya when he says na happy siya sa Ateneo. And you know, yung when you are a coach, I think you no know, I can only speak you know from experience as a reporter, kasi hindi ako na coach but the bonds that you create with your players, nag-ano 'yun eh it it makes you stay, it makes you linger. And it makes you, parang bang mission yan kung sa military or for the army career with the uh, Pampanga. Para yung kita ko sa Sabalwin, kasi maraming nagsabi na, ah, rebuilding, baka gusto na niya nga alis. Well, on the contrary, I think, you know, kung mag-rebuild mo ng Athenae or recharging for next season, you want to see that true Gusto mong makita kung anong kapasidad ng itong mga batang, you know, like in, like next year, I expect uh, Kyle Gamber to be a force in the starting unit for Ateneo. Ngayon, di siya lumaro. I think he he played only two games and few minutes. Pero going back sa tanong mo, no, yes, naniniwala ako sa kanya. I think he's just a guy torn between, kumbaga sa awit, two lovers, di ba? Maraming nag-ano, maraming nag-gusto nag ng services niya. So, yun uh -huh. lang. Okay, yung mga sabi ni Lone Ron, may uh, medyo garalgal do yung audio ni Boss Homer. Um, siguro sa system na niya, nag-restart na ho siya ng laptop eh. No? Pero na, as long as naiintindihan naman natin siya, no, eh, pagtsagaan na ho muna natin, pasensya na ho kayo. Uh, last yeah. time naman, hindi ganyan yung signal niya. Ako naman ho last time, nagka-problema yeah. sa video, di ba? So, Uh, last time, ako naman huwi nagka-problema sa video. Sabi ni Louis Bonaobra Pitogo, sir, any news about SMB, about rumor na kukunin nila si Kinyan? Mamaya, sagutin nun natin yan. May update ka ba dito kay Kinyahan? Mamaya, alamin natin yan, ha? Pero, um, going back kita, Baldwin, so, what do you think is one of the main factors kaya nag-group uh, for form yung Ateneo this conference, uh, this season, boss uh, Homer? Well, they lost four four players sa, for, from season 85 so that's one thing and you have to basically re-jig your offense and then yung talagang nakita mo ang youth ng Ateneo the silly turnovers inability to box out yung mga basic fundamentals and you know itong si one big thing na nakita ko talaga and it would be unfair to single him out pero it's also not right to not sing, not also mention him you know, when you change Ansh Kwame, and then the replacement is Joseph Obasa, mahirap the disparity of the talent, the size. Wala. Look at yesterday, Obasa played 16 minutes, the like Kapal Troubles, yeah. So, it allowed UUP na talagang they came in waves and na, relentless yung dribble penetration. Wala kasi walang rim protector ang Ateneo. So, yun lang. But next season, yun nga. One of the things that made Coach Tab decide to stay and honor the remaining year of his contract with Ateneo is the promise that this team brings. Uh, hopefully, with the with the growing pains that they experienced at this season, with the terrible uh, round one and you know three game losing streak and then losing to UP, it hope it would be the catalyst na sila they would they would be back to the final round next year, so. Okay. So, uh Boss Homer, tingin mo ba itong uh uh, uh si Tab Baldwin would, will return next season for Ateneo? Are you expecting that or do you believe it will happen? 100% babalik siya. Yes, no? In fact, nakaschedule na yung recruiting trip nila in January to to see some more talents uh, dito sa America. Mm -hmm. So, I think he would he would leave kasi, you know, if you're a coach, you don't want to that way. Lalo na, you have to remember, lahat ng seasons ng dumating si Tab sa Ateneo, uh, Coach Tab brought uh, Ateneo to the finals. Uh, so, kung alis ka man lang, at least you you leave coming from the top, not coming from the final four, na number four seed ka lang, and you barely even made it there. Correct, correct, correct. At yun naman nung mga nagagalit sa akin na fake just daw ako, eh bobo ho kayo kung hindi nyo binasa yung kay Homer na story ho. 'Di ba? So, ang sinabi niya, no, I've been approached overseas uh, by overseas interest but I didn't entertain any mid-season move. The focus was solid on Ateneo, okay? I have one more year <laughs> left. I think my contract and I will honor that. I'm happy here in Ateneo. This was not the outcome we wanted but I am proud of the effort my players showed and grateful for the support the team was fortunate to have. Uh, 'Di ba? So hindi ho niya tinangge. Na may Alok overseas. <laughs> 'Di ba, Boss Homer? Hindi niya itinangge. Oh, 'di ba? Ano yung Yes, yeah, in, uh, in fact, in one of your reports that you tweeted and you, you wrote about, yeah. Coach Sam personally wrote me, Coach Sam personally told me na Man, I'm really impressed with the sources of Snowballo because he seems to be everywhere. 'Yun ang sabi niya. Correct. That's why in now hindi niya That's why he had to when I called him I said, "Coach, I know you you you'd rather not talk about this but I think it's also important to set the record straight." Kasi ayaw mo maging Mikey Williams na you don't want to talk to the media so speculation is born. And then kung hindi mo nagustuhan yung speculation, then you call it for false news. Correct. So the best thing is to really confront. That's PR 101. If there's an issue, you have to confront it. You have to grab the bull by the horns. It's going to be uneasy. Indeed, indeed. It's going to be uncomfortable to talk about. But you set the record straight. So ngayon, moving forward, now that he has spoken, wala na. Correct, correct, correct. Uh, correct. Siya na mismo na sabi lang, ito ang situation ngayon. So, correct. nawawala yung mga speculation. Tsaka, diba? tsaka ano, Boss Homer, even, tsaka Boss Homer, know. even yung mga taga-Indonesia was really expecting ito nga pong si Tab Baldwin na to come over dun sa kanilang bansa. Ito nga po, Boss Homer, ilang beses ko itong pinopos. Eh, I, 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 sent this to you. Did you send this to Tab? This one? Yeah. What yes. did you say? Ano sinabi That niya? That was like two, a month ago. Ah, uh, Taman tago, uh, di ba? Galing ng Slam PH. Ano yung picture? Uh, yung yung Slam PH, pero nirepost yung conditioning coach ng Indonesia. O, ayan. Ano ibig sabihin niya? Yes. Di ba? So, yes. di ba? So, there, a, there there was... It means, a, tama ka. Yes, boss. So, yes. Okay. Tama ka. Your report, was, your report was accurate. Yes. Tsaka yung ano eh, no? Tsaka yung ano, yung Ateneo talaga uh, will fight tooth and nail to retain itong si Tab Baldwin, 'di ba? Kasi eh, siguro 'yun yung nakikita nila talagang perfect fit na coach sa kanila, 'di ba? Pero ang sa akin lang kasi dito, yeah. ang daming ang daming pressure on the part of Tab Baldwin, Boss Homer eh, 'di ba? Feel mo yung national yeah, the... yeah go ahead, Boss yes. Homer. Yes. Yeah, I mean, why wouldn't you keep a coach? He's won every year. He's going to the final four every year since he got there went to the final six straight times and ibang ang ibang team nga mga ibang team sa UAP maka final four lang happy na even to have a 7-5 or uh, above 500 record in the elimination rounds happy na sila it's a success but at Ateneo with coach Tab talagang yun ang nga sinabi ko sa article ko parang may reservation every year to be in the finals yet si, si coach Tab kaya nga kaya. back to you no kaya nga, kaya nga, Boss Homer. Eto, mamaya, Boss, lilipat na tayo kay Kai Soto. So, at least, di ba, sinabi mo na Tab Baldwin will return, di ba? Uh, at least, it's uh, an assurance siguro from him. Sana, pero sana walang mangyari between now and perhaps February. Kasi yung nakausap ko from Indonesia mismo. Huwag nyo ako, ano, ah. Huwag nyo ako ismolin, ah. Dahil yung mga nang-iismolo sa akin, no, eh, baka hindi nyo nalalaman no, na... A ako, ho eh, tiga mo, Boss Homer. Tiga mo to, Boss Homer. Tatakpan ko na lang, ah. Tatakpan ko na lang. Tiga mo, oh. Yeah. oh. Sino yan? Oh, sino yan? Sino yan? Nasa phone mo Oh, Boss Homer. Ha? Huh? <laughs> <laughs> Nasa phone mo ko? Oh, paano kayo? Okay. <laughs> anyway. So, try ho nating, ano, no, try ho nating uh, tutukan din ito. No, but anyway, so lastly on top, Baldwin, uh, what should the, the fans of Ateneo expect from the team next uh, season? It's going to be a better team than what, what, what we saw in season 86. It will be more consistent, less turnover prone, more experienced now. And then, um, you know, they're going to have more pieces uh, like uh, Kyle Gamper being added to the lineup. So, Masaya, something to look forward to um, in season 87. So. Okay, that's good. That's good to hear. That's good to hear, um, uh, boss Homer. Eto? Doon sa mga nagtatanong, ah, pilit natin kinokontak si J.R. Kinyahan para siya na mismo magsalita at magpaliwanag no, tungkol sa kanyang issue. Pero ito na, lipat na tayo kay Kai Soto, Boss Homer. Um, uh, where is Kai Soto ngayon? May balita ka ba mula sa WEP? Nasa WEP pa rin ba siya? Yes, EWP. And, Ay, And, yeah, EWP, ano, I'm sorry. Sa, yeah, nasa Japan siya ngayon, no? nag-break ang Japan B-League. But he's there training, nakausap yung representation niya. It's training and yun na nga, it's very vague. Coming back soon now. So I don't know the timeline of soon kasi that could be today or next year, next week, di ba? So yun lang. Ang importante dito is that Kai hasn't played since the beginning of the season. Nang dumating siya sa Japan and to join the team after the stint in the FIBA World Cup, hindi talaga nasa injured reserve siya. Hindi siya nakalaro. So, last week nang huli ko nakausap yung representation niya, nagpa-practice na daw with the team and doing extensive training. Pero yun na nga, uh, still not playing, that's the bottom line. So yun ang latest kay Kaisoto. Okay, pero boss Homer, may ano ba? May may chance ba na ma uh, ano to? Ma sumubok ulit siya ng iba pang mas malalaking liga? Tingin mo? No, they will try, uh, as I've reported to Spain, uh, they will try another go-round with the Summer League and going back to try to get that roster sa NBA. So, ang ilang, ang, the only change this time around is they want him to gain 15 pounds of muscle. Tapos, um, they go from there kung you know, maapektahan ba yung agility niya, yung speed niya, yung quickness niya. Because, you know, when you add muscle, talagang medyo baka babagal ka. And that is why they're hiring the best, you know, strength and conditioning coaches and nutritionists nutritionist para kay Kai. Pero that is ultimately the goal. After the Japan B-League season concludes, pupuntahan ulit siya sa Amerika, will train and then will play for the Summer League, in the Summer League. So, pero, pero, so may pero, isang pero, chance pa. Pero ba, Homer, may dapat pa bang asahan to si Kai Soto sa NBA? E sa FIBA nga, eh, hindi natin siya naramdaman. You, you know, his, yung, yung Wasserman Sports, they, they always operate on this notion, the belief na yung mga bigs daw, kagaya ni Kai Soto, medyo mahirap daw mag-develop. That is why, or, or hindi mahirap, slow daw mag-develop. That is why Um, they're giving him the time of day. Yung talagang mahaba ang pasensya nila. Unlike other, you know, players na makita mo agad in a certain time frame na talagang wala to, hindi natin maasahan. But because Kai is big, you know, no human being is meant to be seven foot four, let alone move like six foot four. So, so kaya ganon, kinailangan ang development slow. Slow down. So, you know, yun din ang inaasa ko. Pero, Based on what I've seen sa Summer League sa Las Vegas last last uh, July, mahirapan sila no because of the lack of uh, physical you know the facility of the you know the young male ano kasi nawag nila yung physical aura na talagang you know mahirap ay uh, box out, magaling magdepensa and those are the areas na kailangan i-improve ni Kai and, I'm not saying this, pero mababasa mo naman, napakakalino ng na mga basketball fans sa Pilipinas. And it is the universal belief na walang masyadong na-improve si Kayo over the years since we saw him at the Ignite and then the Summer League. Kaya nga, you know, NBA level na yun ha. That is why hindi nga siya lumaro the first four games, di ba? Sa Summer League, antay nang antay tayo. So there was a reason for that. So hopefully nga, this time around na mag-gain siya ng 15 pound, develop that three-point shot. So baka, uh, baka, aangat si Kai Soto. But uh, a lot of moving parts pa rin. No? As, as you, you, know, magaling ka rin sa basketball. You've been around the sport so long. And, you know, parang naubusan ka na yata ng pag-asa kay Kai. Eh. Um, Back actually, to you. actually, hindi naman. Um, it's just that siguro parang hindi ako kontento kung paano i-manage nung uh, siguro nung family saka mga handlers yung career nito si Kai Soto. Kasi parang lagi mga wrong moves eh. Di ba? Uh, I mean... Yeah. Uh, diba? Ikaw yung nauna. I've, I've noticed even before I was writing full time about you know, Kai and the PBA. Ikaw yung nauna na the choice should have been didalas sa Europe as soon as Kai, you know, decided to go take his talents to, to the pro ranks. Talagang punta sana sa Europe. And oh. iba. Iba sana ang trajectory ni Kai. But, you know, it is what it is, no? Ako, actually, kung gusto niyo makatipid-tipid, kunin niyo na lang si Raico Turuman muna dyan, eh. ba diba? Kasi, alam mo ba pala, ito si Raico Turuman pala, boss homer. He was once uh -huh. the teenage coach of... Uh... Ah, uh, sino to? Si, sino to nasa NBA, boss? Vu... Luka? Oh, hindi, hindi si Luka, si Luka Doncic. Vu... Hindi, yung isa pa, si Vu Vucevic, tama Oo, uh, si ba? Vucevic. Oh. Si oh, siya pala nag-train ah, doon. Isa si Oh. Isa si Kat Yung malaki si Kat si Vuc. Ah, siya pala nag-train doon. Oh, may story tayo ulit about oh. Rico wow. Roman, ah. Eh, interesting to, boss. Na-interview ko si Coach raiko ilalabas ko rin sa spin siguro sa Monday na sa Tuesday ilalabas si Boss Dodo 'yun. Alam mo naman. I mean, no, tapos bukas kay Arwin. Nako. Yung kay Arwin bukas. Top spin na naman po. Huwag <laughs> ka muna maglalabas ha, ng story para hindi tayo maglaban sa top spin. kasi sa atin lang yung pwesto na yan. Eh. Laging giveaway na yan. Eh. Laging giveaway na yung pwesto na yan. Eh. Okay. Anyway, so, uh, Boss Homer, so, Kai Soto, um, tingin mo, kaya pa bang magpataba nito? Kaya pa bang magpalaki nito para to make his body NBA ready? Ah... Uh, at meron pa ilalabas to? May ibubuga pa ba to, Boss Homer? Yes, I I have faith. I I've, I've always had faith. Mabait ng bata. You know, he's very kind, very it's a very generous giving spirit and uh you know, you, you cannot imagine uh, the pressure he's going through, diba? Almost an entire nation rooting for you, hoping for you to do well. And you know, may mga bashers. I, I can only imagine. Ako nga, at a very minuscule, compare yung mga followers ko sa kanya, wala, wala, compare sa But I still have my fair share. Can you imagine him? So, you know, so that is one of the reasons why I'm pulling for him. And then, sa akin sang also, it's also on a selfish uh, interest then. I've covered the NBA since 2001 dito, credential. I can go to any game. I request credentials, pakakaber ako. And it would be my greatest joy na kagaya ng dati panahon nila ni Tony Parker for instance na ini-interview ng mga French journalists speaking their own language si Manu Ginobili speaking Spanish with the Spanish media so yun din sa akin to go in the podium in a press conference and then talking to Kai Soto In Tagalog and interviewing him. That would be great. It would be the, you know, yung nakikita ng na, ano language yan? Oh, Filipino yan. So, oh, Filipino yan Kai Soto. So, yun, he would be, I don't know if he would ever reach the level of uh, Manny Pacquiao in terms of being an ambassador to the sport for the Philippines. Um, but, you know, Kai and the NBA, they would give it a good shot. So, yun lang ang problema is that the nba is still a very big question mark no and but in terms of adding those 15 pounds uh, i think kaya kasi maganda naman ang technology ang science dito and you know like i said uh to quote the EWP they're hiring the best support group for kai soto so naniniwala pa rin ako no, pero yun na nga uh, it's a, it's it's a long shot oh nga pero ito boss um siguro partin siya tayo on kai soto issue and You know, what uh, route he should take for his future, uh, Boss Homer? Ano yun? Well, he tries the NBA and if, the, if it doesn't make, kung hindi kung niya maabot talaga ang NBA, then you go back to the, for me, Japan B League, it pays a lot of money. Pero kung gusto niya to be close to home, PBA, meron naman kung doon sa mga malalaking teams, di ba? And he will always have a job in the PBA kasi lalo na kung we all Filipino cup the, the Philippine cup na, sinong, you know, he will always have an advantage if you have Kai with you. He's taller than everybody else. So, um, so yun. But uh, the goal should be na NBA and then Japan B League and then PBA. So yun oh. ang the three ladders, of uh, the three rings or levels that Kai Soto should consider as he moves forward in his career. Kasi oh. hindi na rin siya bumabata, di ba? Kaya nga. Pero ako, boss, ako, ako tatanungin mo, yes. Uh, yes. ito kay Soto, i-re-real talk ulit kita. Ha? Si kay Soto po kasi, parang ano lang talaga to eh. No? Yung sa galaw ho niya, sa kilos, siguro lamang lang ho siya ng konti kina AJ file tsaka kay Samigi Eman. Kasi ang kulang ho dito sa bata, yung intensity sa laro, no? yung hunger, di ba? Uh, masyado kasi siya na pamper nito mga vlogger na pinaniwalang napakagaling ho niya eh na yung mga Pilipino na auto dinudo sa mga videos na lumalabas sa mga vlogger kasi nga po pinagdikit-dikit yung mga highlight ni Kai Soto parang pelikula ho yan eh yung mga nakikita ho ninyo mga scenes ta sampo labing dalawa o minsan walong take kuya yan bago ma-perfect po yung mga sutukan na ganon di ba eh ganun na rin yung nangyari sa mga highlight reels ito po si Kai eh. kaya nga po sinabing highlight eh yung mga pinakamagagaling so sa sampun tira ni Kai bigla na 360 yun ang pinili sa sumunod na scene naka-reverse layup na maganda-ganda Ah, uh, tapos naka-layup ng kaliwa, pumasok, ilalagay ho nila ho yung nakapasok ng kaliwang kamay. 'Di ba? So 'yan ho yung mga highlight reel. Kaya nga po yung mga PBA teams 'pag nanghingi po ng video ng mga import actual game ang hinihingi po nila. Kasi iba po yung nakita niyo yung laro ng isang player sa actual game kaysa hudoon sa mga highlight reel. So ngayon, Kai, no? Kung, kung ako sa'yo, bago, kailan ba ang Summer League, Boss Homer? Kailan ba ulit magkakaroon ng Summer League itong NBA? July. Ngayon, July is no. Like so, three weeks pa. after the NBA Finals of July. Yeah, matagal pa. Yes. Matagal pa So kung ako kay Kai Soto, mula ko ngayong November hanggang April, siguro humanap ko muna ako ng liga na ipapakita ko na kaya ko ito. Bilig nga ako, nangangamote. Di ba? Sa Australia, nagalit po yung mga Pilipino. Kasi hindi daw ginagamit ng coach. O dito sa Gilas, eh. ewan ko lang kay Coach Chotres, ha? ba? Diba? Pero may mga konting pinapakita naman ho yung bata, eh. Pero ang sabi ko nga po, ngayon, hanggang June o hanggang August, bago mag-July, ba? Diba, ipakita mo. Kasi it, it's not about you coming to the NBA na matangkad ka, eh. Hindi, eh. ba? Diba? Parang walang pinag-iba yan sa babaeng maganda, eh. Maganda nga, ba? Diba? Uh, mo. Pero kung walang ho yung ulo, Diba? hindi nyo iisipin, ah, gusto ko itong maging asawa. Di ba? Ganon ho yan eh. So, yung sa NBA, dapat, kay, pagdating mo doon, hindi lang talaga nag-improve ka ng laro. Kasi unang-una, pag hindi ka binigyan ng chance, all because yung performance mo last time, wala rin. Di ba? Maglaro ka sa iba't ibang mga liga, o oh, andyan sa Japan, i-dominate mo yung Japan, dakdakan mo ng dakdakan. No, yung mga kalaban mo, kada opensa, i-rebound mo lahat ng bola. 'di ba? Magtala ka ng 28, 16 28 points, 16 rebounds per game, 'di ba? That way, pagdating mo sa NBA, may mas maganda kang portfolio dala-dala. Eh kung ang dala-dala mo lang pangalan mo, sarili mo, tsaka itlog mo, 'di ba? Tapos yung asama nang hindi ka ginamit dito sa FIBA Asia, eh wala akong mangyayari kahit ako yung coach, hindi kita gagamitin. 'Di ba, Boss So, yes. Tsaka dapat ano, huwag kang matakot makipagbanggaan, 'di ba? Makipagsikuhan ka. Tapos, yung katawan mo, palakihin mo. Tama yung sinabi sa ng mga ano mo, um, adviser mo. Tignan mo, ang payat, oh. Nadikit kay Edu. Si Edu, parang ang taba-taba. Tignan nyo yung braso nito, oh. Walang, ka, walang firmness, walang, anong tawag doon, hindi nakatone, di ba? Tignan nyo. O, okay, kahit ako, baka hindi ako matakot dyan, eh. Di ba? Kasi, oh, pag ikaw kay Soto, pag hindi ka nag-improve talaga ng gusto, hindi ako magugulat kung ikaw ang number one pick ng PBA draft sa 2028. 'di ba? Gusto mo ba sa PBA ka lang? Oh, yan 'yung sagutin mo, 'di ba na tanong. Ngayon para sa sarili mo and i-motivate mo 'yung sarili mo. 'Di ba? Hindi po pwedeng uh, kung sinabi mong gusto mo mag-NBA, mag-NBA ka na. Tapos minsan sakit ka pa ng ulo pag kahit tinawag ka sa gilas. Yung gilas ka sana may chance ka na maganda, tiga mo hindi ka tuloy ginamit. Baka isa 'yun sa rason kaya hindi ka ginamit eh. Nagpaduday ka ng husto eh. Okay? Anyway, Boss Homer, um, i-wrap up na natin yung program natin. Mag-question and answer lang tayo sa mga viewers natin. Sabi ni Mark Perandos, yes. perfect Pinoy basketball player para makaabot ng NBA height ni Kai. Puso ni Calvin. Uy, ang ganda nito. Oh. Liksi ni Japet, shooting ni Onteveros. Yan yung ano yan, eh, no? ha? Yan nga yung talagang ano, ano, formula yeah. for a Filipino to make it to the NBA. Sabi ni Ryan Reyes, kahit sinong coach ilagay mo dyan, kundi naman isasama sa play si Kai at gagawin lang panungkit sa loob. Ah... Uh, No. <laughs> Siguro sa yung sinasabi niya ni Ryan Reyes. Sabi ni Ron Tataron, sa edad ni Kai, wala nang improvement yan. Matanda na siya para baguhin pa laro niya. Si Wemby, malaki pa sa kanya. Tapos, mas matulim pa. May shooting pa. Tsaka uso ngayon sa big man boss Homer yung dumidribble eh. No? Tapos, pumopuesto, nagpipiro eh. No? Yes, yon. Pero ikaw, honestly, may improve pa ba, ba? Kasi iba ikaw? sa atin, uh, yun ang, ang difference. Kasi sa atin, di ba, uh, we were... I'm uh, growing up, no. Yung we talagang low ang, ang big kasi sa atin are expected to go low post action lang kaya walang emphasis sa dribbling di ba hmm. tingnan mo kahit yung mga big sa atin back in the day you know pwede lang kay Ramon Fernandez who was really good but the other bigs na you know even Abet Gidaben sa Crispa this is way back in the day no na talagang kung big ka nasa low post ka lang pero basketball has evolved and we did not evolve with basketball so tingnan mo nga si Wemby Uh, you know, parang point guard ang galaw. And he's 7 diba? So sana ma-improve din ni Kai yung dribbling at 3-point shooting. Then the 15 pounds. After that, then who knows, di diba? Mm-hmm. Ito, Boss to Homer, may nagtatanong dito kanina pa to. Sabi ni Louis Pitogo, Boss no, update lang sa SMB about trades, players, at kung may coach changes ba? Balita din sa rumor about kay Kinyahan, more power po. Pili kong kinakontak ko si JR Kinyahan, hindi pa sumasagot. Pero sa coaching change, Boss Homer, may naaamoy ka ba? Ando na ulit si Leo ah. Leo Austria. Yeah, di diba? I was so surprised. Consultant, consultant na ulit, di ba? Yeah, active. I don't know, active ba? Ah. Kasi uh -huh. kung active siya yung nagawa ng clipboard like uh, doon sa Meral ko with Nenad Vosidic, Vosidic, di ba? Ah. Uh -huh. So, so yeah, he's back. So, I don't know if there are changes pero marami silang injury. Uh, they need they need a little help on the backcourt. So, I don't know anong maplano nila. Ikaw, mas uh, marami kang kulilig when it Wala comes pa. to sa next pandigyan. live Sa next live natin, boss, kuha tayo ng update. Kailan ka ba pwede, boss Homer? Yeah, okay. Okay. Kailan Kailan ka pwede? Sige. Uh, uh, baka ano, Tuesday. Tuesday ng gabi. Basta I'll make up for this good signal na gamitin ko yung isang computer ko, yung ibang computer yung malakas. Yung ginamit ko last Sunday na walang problema, sige, yun yung gagamitin ko. O Thursday kaya dito sa Pilipinas, Boss Homer? Kasi pag Tuesday, masyad, Boss Homer, nawawala ka ng audio. Nawala ka ng audio. So sa, sa Thursday kaya sa Pilipinas? Yeah. Thursday sa Pilipinas, yeah. okay ka? Thursday sa Pilipinas? Ah, pwede din. Th Thursday, yes. Kasi yeah. pag, pag Tuesday masyado Thursday. Madiki. Pag Tuesday, Thursday kasi, sabi. Yeah. Pag Tuesday kasi boss, eh Monday na bukas mahirapan pa tayong kumalap ng mga balita eh, 'di ba? At least nag-adjust uh, tayo ng mga Oh yeah, you're right. You're... Ap apat na araw, 'di ba? Balita yeah. sa Perkins to SMB teams. So, sa... Uh, wala pa 'to. Uh, pero posibleng ilipat na rin ito si Perkins eh, di ba? So, alamin namin yung mga trades ho yan sa mga susunod. eh uh, may mga trade na mga nasagap ka na ba, Boss Homer? Wala pa rin. It's very quiet kasi kasi simula lang na ng season, di ba? November 5. So, uh, wala pati yung trade na I was supposed to be working on uh, as a story, yung sa Converge, eh wala pa rin eh. So, parang nga, it goes back to the question yung isang listener uh, natin na uh, nagtatank ba ang Converge. So, I don't know. I can't speak to them. Kaya, di ba, sa Thursday, ho, magbabaon kami ng maraming trade. Sige, mag magmamarites ho kami ni Homer ngayon, bukas hanggang we, Webes ng umaga, ha? Okay, sabi yes. ni Binsot Nas, balik na po ba kayo sa lahat sa Spin PH dahil hindi na tuloy buyout with GMA? Alam ko, hindi na tumuloy yung bentaan, eh. Tapos may niluluto kami nila, Boss Dodo, baka Boss Homer, magkasama tayo, ha? 11 na ng umaga yon So, okay sa yon Favorite time mo yun sa Pilipinas, ha? 11 ng umaga. Oh, yeah! Ha. so, intayin nyo ho yan. Pagbabalik yeah. POV. Kaya ho kami nagla-live lang ngayon is kasi alam naman namin, hinahanap po ninyo yung live ng Spin POV. Anyway, Boss Homer, 1 hour and 8 minutes na tayong magkasama. Uh, magpapasalamat ako sa oras na binigay mo sa amin. Pa dapat ako kanina kami umaga ni Boss Homer, kaya lang ho. Uh, nagkaroon ako ng na aberya kagabi. Alas tres na ako nakauwi. Boss, isipin mo, 4 o'clock na ako lagi <laughs> sing kanina sa pagod. Oh my Kaya anyway. Uh, oh. Boss Homer, salamat sa iyo ha. Uh, ano pa i-expect okay. natin? sa mag may guesting ka kay Pao ha, di ba? Pwede mo ba yeah, i-log? Ka, yeah, meron. Kailan ilalabas? Yes. i sometime this week yata eh. So hopefully, uh, I'll let you know, I tweet ko para mano sana Um, they would also listen to that And watch that podcast Pero I apologize ha? Pasensya na sa inyo lahat My audio was Wala really yun. bad today Okay na ngayon Okay na yung audio mo ngayon uh -huh. boss Okay na okay ngayon na. Uh -huh. Okay na Si Mikey Williams May update yes, ka na and I, I, Boss Homer may nagtatanong dito Si oh. Mikey Williams May update oh. ka na wala na, boss. I, I, I even stop calling, you know, like when when a news source or, you know, calls you your fake news and this and that, wala, I, you, you, don't, I, you don't deserve to be a, sit seat in my table. So wala na. Wala na ako update. pero sa tingin ko, I think that ship has left the, ano, kumbaga sa ano, the horse have left the barn. wala Kasi na. Nakaban na, lang, nakaban, na yeah. nakaban na yan. Nakaban yan. Nakaban yan. Nakaban di ba tingin mo nakabana na yan yes and he, he only has himself to blame sayang din naman snow you know you, we don't want people to lose their livelihood and but you no know, ini siya bata but he's not old either pwede pa naman sa sayang he was making a lot of good money sa TNT and you know may housing pa may driver you know hindi kaya nga na yung mga fans natin because you know mga listener mga PBA fans diyan sa ano they understand na kami dito lalo na yung mga rank and file yung, yung, mga you know middle class or lower middle class na naghihirap and then you you see one person making allegedly uh, dollars a month tapos hindi pa kasya para sa kanya libre na nga ang apartment libre pang driver di ba diba? tapos sabi mo hindi kasya so oh, so that's para magiging out of touch kaya nga kapal diba? ng mukha Kapal ng mukha Sabi ni Mark Perandos Papasok ka ng guest Next live ba? Sige, next Next na ho kami Magkapapasok ng live ha Nakita niyo naman noon Nababago na yung interface natin Boss Homer oh, Do you like the interface more? Boss uh, Homer ngayon Be Iba na diba? Beautiful <laughs> Lalang lumalaki yung Mukha ko <laughs> Kagigising ko lang din oh, Nakatingala kasi Kamera mo boss eh Pero okay Anyway Boss Homer Maraming maraming salamat sa'yo At uh, Marami pa ho kami Pag-uusapan In the next coming days Sa Spin Abangan niyo yung mga story ko Ilalabas buong Okay? So, abangan nyo po yun. No? Uh, gusto mo, Boss Homer, bigyan kita ng preview ngayon? Gusto mo ba? Ha? Yeah, yeah, yeah Yes, yes, yes. yes. Uh, gusto mo ba? Ooh. Pwede naman eh. Yes. gusto, gusto mo? Oh, teka, yes. Teka, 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 ha? Bibigyan ko kayo ng preview ngayon, ha? Para malaman nyo kung ano yung isusulat ko. Pakinggan ho natin na ha, yung uh, interview ko kahapon, ito yung kay Arwin Santos, Boss Homer ha. So ip ipaparinig oh. ko, I, don't usually do this, baka magalit si Boss Dodo, kaya lang, mo na. Pagka hindi ko naman binigay sa kanya to di wala rin siyang magagawa. Di ba, Boss Homer? So, yes. <laughs> teka lang. Yes. Teka lang, Boss Homer. Hinahanap ko. Ito na. Ito na. Ito na. Ay. Teka lang, ah. Uh, Ipo-forward, forward. Uy, hey, hindi na, na ako makatulog ito kasi mag-anticipate na, buka. Kaya, di na, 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 na ako bukas Hindi na ako makantay. O, oh, Boss Homer. Eto na, Pakinggan mo, ah. Uh, how do you feel ng finance tapos hindi ka available? Teka lang, Boss Homer, ah. Ang laki, eh. Uh, Parang si si ar. Toast notification ng finals tapos hindi ka available. Ah, uh, eh hindi talaga natin akala ah uh, forum forum ah uh, para sa um uh, makaroon ng uh, kung ano pa yung gusto sabihin ng iba para madagdag para magamit sa ito itong championship natong. So wala kang ka bala gusto sabihin. Nerol. Siyempre naman, hindi sarado ang pinto natin makabalik sa PBA. Um, ako, pinabaya ko kay Lord, basta ako gagawa pa rin ako ng paraan. Uh, nakailangan, yung, yung condition ko, yung uh, laro ko, maayangat ko para makabalik ako sa PBA. Okay, so hindi ano eh, uh, hindi ko alam kung nadinig ninyo yung audio, may audio ba sa inyo, sa mga viewer? Kasi eh, hindi ko ma-monitor. hindi ko ma-monitor from my end. Teka, tignan ko nga kung may audio. Siya. May audio. Teka lang, boss Homer, titignan ko lang kung may audio siya. Ayan. Pero uh, pero gawin nga natin lagi yung boss, yung magpapatikim tayo boss Homer, no? Tas boss pag may interview yes. ka, pwede ba pag may interview ka i-ano mo? I-ano mo boss Homer, i-tape mo para i natin, gamitin natin dito yung interview mo para madidinig nila in actuality yung ano natin, 'di ba? Yung mga interview. Anyway, uh, maraming maraming salamat po sa inyo magpapaalam na kami boss Homer. Thank you so much sa oras mo. Um for your thank one and you thank you. Thank you, Boss Homer. Sa mga viewers so natin, salamat. So, next Tuesday, next Thursday, sa so Thursday po, Thursday. 10 o'clock, o oh, 9 o'clock tayo, Boss, para mas, ah, hindi, 10 o'clock na lang kasi yes. masyado maaga sa iyon. 10 o'clock, this coming Thursday. No, also, it's okay. 9 is alright. O oh, sige, 9 p.m. 9, pwede 9. 9 p.m., okay. O so, yan, may audio daw kanina si Arwin, boss. Tayo dalawa lang yung hindi nakadinig, no? So, at least. Ah, uh, diba? okay, na okay. Uh, okay ba? Okay ba yung mga sinabi? Hindi ko alam kung anong part yung mga binanggit niya ron eh kasi hindi ko nadinig eh. Okay, so, kita-kitsa lang tayo this coming Thursday, ha? Huh? 9 p.m., ha? Huh? It's a date. it's a Sama natin si Boss Dodo, boss, pag pwede. Okay, salamat sa'yo, Boss Homer. Love okay. you, love you, love you all. Bye-bye.